Ano ang kaya mong gawin para sa inaasam na diploma? Ilang ilog ang kayang tawirin? Ilang kilometro ang kayang lakarin? Ilang bundok ang kayang akitin? Para makamit ang iyong mga pangarap. Tatlong taon nang nangungupahan sa kwartong ito ang grade 12 student na si Rachel. Ilang minuto lang ang layo nito mula sa Bukod National High School kung saan siya nag-aaral. Di hamak na mas malapit daw ito kaysa sa kanilang bahay sa Sitio Simbonan, isang maliit na komunidad sa tuktok ng kabundukan sa bayan ng Bukod, probinsya ng Benguet. Dahil kung mag-uuwian siya araw-araw, mahigit 2 oras ang kailangan niyang lakarin papunta pa lang ng paaralan. Isang beses sa isang linggo kung umuwi si Rachel sa Simbonan. At ngayong araw, maglalakbay siya pauwi sa kabundukan. Kasabay ni Rachel sa pag-uwi ang pinsang si Michelle na nangungupahan rin malapit sa kanilang eskwelahan. Walang pampublikong sasakyan sa lugar, kaya ang tangi nilang kasangga ang kanilang mga paa. Sumama ako sa kanilang pag-uwi pa Sitio Simbonan. Mula sa highway, bumaba kami pa ilog para maabot ang paanan ng bundok. Parang merong trail doon, no? Opo. Yung ba yun? Opo, sir. Yun Okay, yun. po. Kung nakikita nyo doon sa likod ko, parang may trail pataas, mukhang Matarik. Yun yung dinadaanan ng mga estudyante ng Bukod National High School na taga doon sa Sitio Simbonan para lang makapasok doon sa kanilang eskwelahan. Kailangan mo ang sipag, sir, tapos kailangan mong maging maingat, sir, sa daan kasi madulas, tapos kung minsan na lang ay gumagamit na kami ay naalis mo namin yung chinelas namin. Maswerte raw kami dahil noong araw na yon nakisama ang panahon. Dahil sa tuwing bumubuhos ang ulan, bukod sa oras, kalaban din ng mga bata ang putik at rumaragas ang ilog. Parang medyo nakatabingi na siya eh. Tsaka medyo Opo. rusty na yung hawakan dito. Opo, sir. Hindi na kayo natatakot tuwing dumadaan kayo dito. Hindi naman po, sir. Paano ba to kapag malakas yung ulan? Malakas ba yung agos ng tubig dito sa ilog? Malakas. Ito lang talaga yung madadaanan nyo para makatawid Opo. dito papunta sa school, no? Rachel, ikaw bakit paano mo natitiis yung ganito? Kahit mahirap, ginagawa nyo pa din. Para makapag-aral po, sir, at matulungan ang pamilya. Anong grade ka na ba? Grade 12 po, sir. Grade 12 ka na. Nagbabala ka mag-college. Opo, sir. Matarik. Medyo nakahingal. Kilala ang probinsya ng Benguet dahil sa malamig na klima. Pero ang malamig na kabundukan para sa mga turista, pagsubok para sa mga estudyanteng katulad ni Rachel at Michelle. Dumating na ba yung parang panahon na medyo parang napagod na kayo dito sa mga nilalakad ninyo? Yung mga ganun bang araw na parang huwag na lang ako pumasok kaysa mag-hike ulit ng ganito? Meron, sir. Oo. Meron? Oo. Hindi na lang pumapasok kasi Oo. kapagod. Lalo pag pagod na pagod talaga kami, wala. Oo. Nandun pa kami sa tulugan namin, nahihiga Mm-mm. dahil sa pagod.
Buti ano pa, may oras pa ba mag-aral pag nakauwi sa bahay? Parang wala na kasi diretso tulog na. Dahil Kain sa pagod, tapos no? tulog na, opo. Sinasabihan na lang kami ng magulang namin na, uy, gising na, punta ka na, mag-aral ka na, malilate ka. Ganun po. Kaya parang may lakas kaming bumangon, tapos pumunta po ulit sa school. Ikaw, Rachel, anong sinasabi mo na lang sa sarili mo kapag parang daw napapagod ka na, pero kailangan mo pa rin tumuloy? Kaya mo yan, sir. Sabi mo ganun. Sarili mo na lang magmamotivate na. 500 pesos hanggang 1,500 pesos ang buwan ng renta sa mga dormitoryo malapit sa paaralan. At para sa mga taga-Simbonan na nabubuhay sa pagsasaka, mabigat ito sa kanilang bulsa. Ano bang trabaho ng pamilya mo? Farmers lang po sila kasi both of my parents hindi po siya nakapagtapos ng high school or sa elementary po. Binibenta nila yung mga tanim na gulay. Kamusta yung kita sa ganun? Depende po siya sa presyo, sir, kasi kung minsan is bumabagsak, kung bagsak yung presyo ng gulay is wala, binabasura na lang, hindi na binibenta. Paano yun kapag mahina yung kita nila nanay at tatay? Paano yung gastusin sa bahay tsaka sa pag-aaral mo? Wala, sir, nangungutang lang, ganun. Nangungutang na lang sa co-op or sa kapitbahay kung may pag-uutangan. Para matustusan ang gastusin sa dormitoryo, si Michelle minabuting mag-part-time bilang tindera ng gulay sa Nueva Vizcaya. Kaya, Magkano ang binabayad sa'yo sa pagbebenta mo ng gulay at prutas? na umabot sa 700 po. 2 Dalawang days araw na na po yun? yan, opo, sir. Anong ginagawa mo dun sa pera? Pinabibili ko po ng yung gamit namin dito sa school and sa boarding din po. Mga pagkain, ulam. Nung mga panahong yun, bakit ka napaisip na gusto mo magtrabaho? Kailangan, sir, para kasi yung one time na humihingi ako sa parents ko pero wala silang maibigay. Kaya yun, naisipan ko na what if gano'n na lang yung gagawin ko para at least makatulong naman sa kanila. Matapos ang mahigit 2 oras ng paglalakad, narating namin ang sitio Simbonan. Ano ba yung bahay niyo, Michelle? Opo, sir. Sino kasama mo dito, Michelle? Yung nanay ko po, sir. Nandito ba siya? Opo. Tahimik na nagbabalat ng kamoteng kahoy si Nanay Dominga nang amin siyang abutan. Nag-aabang sa pagdating ni Michelle. Dumating sila Ginagabi na. oo, sabihin nila, hindi na ako makagawa ng mga assignment ko kasi pagod na ako, sabi nila. Kasi ako naman, yun talaga, wala na tayong gagawin. Talagang ganyan, sabi ko sa kanila. Kaya nga, kinausap ko si tatay nila, si mister ko, ganyan pa, kung yung tawag ng mga... Kampo na lang sila sa tumira na lang sa malapit sa school. Upo, iniisip ko, wala na tayong ibabayad. Paano na? Huling taon na sa high school ni Michelle. Kilo-kilometro na ang kanyang nalakad, pero hindi pa ito ang kanyang destinasyon. Hindi pa rito nagtatapos ang kanyang mga pangarap. Ano bang pangarap mo? Maging teacher. Ano yung nag-inspire sa'yo na maging teacher? Yung parents ko po. Tapos yung lola ko din po. Kasi walang nakapagtapos sa amin eh. Tapos sabi niya yun, parang gusto lang nila maging teacher ako. Para maturuan mo rin yung mga Oo. kapatid mo, ganyan, Opo, mga sir. kamag-anak mo. Opo, sir. Kasi hindi po sila nakapag-aral eh. Mm. Although yung magbasa ng mga English na words is hindi po nila kaya. Inabot na kami ng dilim, pero ang bahay ni na Rachel, 30 minutong lakad pa ang layo mula kina Michelle. Ang oras ngayon, 7:06 ng gabi. Inabutan na tayo ng dilim dito sa Simbonan. Kung maririnig ninyo, talagang hinihingal ako sa ngayon
Kasi mataas talaga yung at matarik yung kalsada paakyat dito sa bahay nila Rachel. Sabi sa atin ni Rachel kanina, yung bahay nila yung isa sa mga pinakamataas dito sa Simbonan. Pag ganito Rachel, hindi ka na natatakot? Pag inaabot ng ganitong oras ng gabi. Minsan po is natatakot. Anong kinakatakutan mo? Yung tao, Tao. Bakit? Ba't ka natatakot sa tao? lasing ganun. May mga masamang intensyon. Dahil sa hirap ng buhay, minsan na rin tumigil sa pag-aaral si Rachel para mamasukan bilang tagahugas ng plato at server sa isang restaurant. Pero kahit kumikita na, nangibabaw sa kanya ang kagustuhang makapagtapos kaya bumalik siya sa eskwelahan. Saan yung bahay niyo? Ito ang bahay nila Rachel. After 30 minutes na makaalis tayo dun sa bahay nila Michelle, nakarating tayo. Matagal nang nakatira sa Simbonan ang pamilya ni Rachel. Kahit ang kanyang ama na nagbubuhat ng gulay pababa ng kabundukan, aminado sa hirap ng paninirahan sa Simbonan. Kayong mga anak ko, dapat mag-aral kayo ng mabuti kasi ako, tao lang ako. Baka papapunta ko sa langit kung darating ang araw. Mag-aral kayo mabuti para maghanap ko yung trabahong at least hindi mahirap. Nababalot pa ng dilim ang Simbonan pero gising na si Rojan. Di gaya ni na Michelle at Rachel na lingguhan kung umuwi. Si Rojan, araw-araw naglalakad papunta ng eskwelahan at pauwi ng bahay. Ito si Rojan. Good morning, Rojan. Good morning. Okay, so magsimula na ba tayo ng ating hiking ngayong umaga? Ang oras ngayon ay 4:56 ng umaga. Magsimula yung pagbaba natin papunta doon sa school, no? Sige, tara. Lumubog na ang araw noong makarating kami sa Simbonan. Hindi pa sumisikat ang araw nang magsimula kaming bumaba ng kabundukan. Sa tagal ng naglalakad papasok ng eskwela ni na Rojan, Michelle at Rachel, isa ang kanilang natutunan. Hindi sila maaaring abutan ng sikat ng araw sa bahay. Pag ganito medyo madilim pa, hindi ba kayo natatakot na baka matulas kayo? Natatakot po, sir. Tatakot din kayo? Opo. Anong pinaka nakakatakot kapag bumababa kayo ng bundok ng ganitong medyo hindi pa maliwanag? Yung daan, sir, kasi medyo hindi masyadong maganda. Ganun po. Gaya nito, medyo umulan pa kagabi, no? Sa pagbaba ng Simbonan, palakasan ng tuhod ang labanan. Pero para sa grade 9 student na si Rojan, ang matarik na bundok, bahagi na ng araw-araw niyang ruta na kailangang tahakin para makapag-aral. Dati ba gusto mo mag-dorm din? O hindi talaga yun sumagi sa isip mo? Minsan yung, grade 8 pa yata yun. Grade 8 ka nun. Oo. Sinabi mo sa magulang mo? Oo, Gusto pero mo? So, ano sabi nila? tsaka na lang daw pag ang bayad. Ano na lang sinasabi mo sa sarili mo pag minsan napapagod ka rin akyat baba ng bundok? Sana malapit malapit ang bahay sa eskwelahan. Yun lang naman. Naisip mo na sana malapit na lang yung bahay mo. School. Para di na mapagod maglakad. Sa isang taon, papasok na rin ng high school ang nakababatang kapatid ni Rojan. Dalawa na silang maglalakad. Ang isa ko lang sa kanya ay mas pagbutihan niya pa ang pag-aaral kasi sa akin. Para naman malampasan niya ako. Wala malampasan yung parehas. Opo. At saka di na po siya maghihirap pag pag makapagtapos siya. Sa puntong ito,
magkahalong pagod at puyat na ang aking nararamdaman. Ang oras na ngayon ay 6:10 ng umaga. Kung nakikita niyo yung pulang yun, yung bahay na yun na may bubong, yan yung pinasukan natin kahapon para makarating dito sa Sitio Simbonan. So, yan yung lalakaran natin ngayon para makabalik doon sa highway papunta doon sa school. Isang beses ko palang nasubukang magbalikan ng Sitio Simbonan. Paano pa kaya si Rojan na araw-araw itong ginagawa? Meron ba yung ibang bridge na dinadaanan? Finally, narating natin yung highway mula dun sa Sitio Simbonan. Pagod na pagod ako. Mukhang kayo, okay pa kayo? Alam, mukhang okay pa sila. Gaano pa kalayo ito sa school kung lalakarin natin? Makukuha natin ng 1 hour, sir. Mga isang oras pa. Bakit hindi na lang magsasakyan kung nasa highway naman na tayo? Konti lang po kasi yung may-ari ng sasakyan dito or kaya yung motor po, sir. Oo. Opo. Kasi dito, walang mga tricycle, walang mga jeep, no, na pwede bayaran. Wala po. Paano kung kailangan talagang late na kayo, kailangan nyo makisabay? Nakikisakay na lang po kami kung may makita po kaming sasakyan na wala pong laman. Nakikisakay na lang po, sir. May kisakay na lang. Opo. Mga de-deliver ng gulay. Opo, yung nade-deliver po lang po. Ayan, gaya nito, may mga pailan-ilan na ganyan na motor na dumadaan dito sa highway. Kaso, yung mga taga dito nga sa Sitio Simbonan, bihira naman yung mayroong mga motor dahil nga din sa tarik na rin nung dadaanan, hindi na rin masyado minsan makadaan yung mga motor. Kaya talagang option para dito sa mga estudyante ay maglakad para lang makarating doon sa kanilang paaralan. Kaya yun, yung lalakarin natin ngayon. Matapos yung mahigit 2 oras ng paglalakad natin mula sa bundok, sa highway, sa patag, sa matarik na kalsada, nakarating na rin tayo dito sa Bukod National High School kung saan nag-aaral si Rachel, si Michelle at saka si Rojan. Parang, okay pa kayo? Okay pa? Okay pa. Mukhang ako lang yung napagod eh. Sila mukhang sanay na dito sa nilalakad nila. Ako, hingal na hingal ako. Pero finally, nakaabot tayo dito sa school nila. Para sa kanila, ngayon pa lang talaga magsisimula yung kanilang araw. Hi, morning po. Ma'am Winnie po. Ma'am, ito po. Ma'am, hi, good morning po. Si Ma'am Winnie ang tumatayong principal ng Bukod National High School. Kwento niya, marami pang estudyante sa kanilang paaralan na nakatira rin sa bulubunduking parte ng bayan ng Bukod. Bago nga kami makarating sa paaralan, isang estudyante ang nahilo dahil sa pagod. Kasi from diet to so suspect ako either hindi siya kumain pero parang sabi niya naman kumain siya. So baka sa danan lang. Normal na may mga ganitong estudyante na talagang pumapasok na school, pagod na dahil nga sa pagbabiyahe po, no? Ready naman po tayo palagi kapag may mga ganyan mga sitwasyon. Yes, Paano po kapag ganyan? How do we let the parents know po na medyo sumama yung pakiramdam ng mga anak nila? Commonly, kinukuha namin yung number ng parents tapos in-inform namin. Pero tinatanong po namin sila kung kaya pa nilang mag-rest muna, then pasok ulit mamaya. Ganun Pero po. kapag di na kaya, we will inform Pahinga na po muna para sunduin na lang po sila. Mahigit 400 ang estudyante ng Bukod National High School. Marami sa kanila nakamotorsiklo. Dahil walang pampublikong transportasyon sa lugar,
Ang mga walang motorsiklo o sariling sasakyan, napipilitang maglakad. Ang iba, tumitigil na lang sa pag-aaral. Meron din po nag-struggle at saka yung mga areas po namin like yung isang barangay dito ay mababa po talaga yung completion rate nila. Usually towards the end of the school year, mga 4th, umpisa pa lang ng January, marami na pong nagdadrop. Kaya po dito sa distrito namin, kami po talaga yung may pinakamataas na dropout rate. Ang school po na to. Para kay Mamuini, hindi grado ang dapat maging tanging basehan ng kakayahan at kasipagan ng isang bata. Kung sa kagustuhan ng mga batang magtapos ay gusto man nilang magtapos pero dahil sa bigat ng kanilang mga challenges ay hindi po nila napagtatagumpayan. Kaya ang sukatan po ng grade kung sa mga estudyante po dito ay kailangan po nating tingnan pa yung mas malayong dahilan kung bakit hindi sila nakakakuha ng matataas na grado. Kasi nga, pagdating pa lang nila sa school, pagod sila, hindi pa sila nakakapag-memorize or hindi pa sila nakapag-aral ng husto, kailangan na naman nilang tumakbo pa uwi para hindi gabihin sa daan. So malaking factor po yung kanilang struggle sa paglalakad. Tuwing mayroong mga aktibidad sa eskwelahan, pinapayagan na ring matulog sa mga classroom ang mga estudyanteng malayo ang tinitirhan. Si Norlene, inaabot ng 1 hanggang 2 oras para makarating sa kanyang tahanan, habang si Mary Jane umaabot pa ng 2 hanggang 3 oras. Anong sabi ng mga magulang nyo kapag nagpaalam kayo na parang dito na lang kayo matutulog? Pumapayag naman po sila, sir, tsaka dahil na rin po malayo po yung bahay namin dito, sir. Kaya okay na lang din sa kanila para Yes, sir. siguro safe na lang din kayo, no? Yes, sir, Opo, lalo sir. pag ginagabihan sa projects or assignments na ginagawa sa school. E di kapag ganun, dito na lang din kayo nag-aaral, dito na lang kayo nagre-review na din, sa school na din. Yes po, sir. Maging ang ilang guro, sa paaralan na rin natutulog. Si Mamuini, lingguhan na lamang umuwi sa kanilang bahay sa bayan ng La Trinidad. Dito po ako naglalatag kasi sabay nagtatago na rin po ako dito. Medyo takot po kasi ako sa gabi. Pag malamig, meron po akong gamit na mas makapal na kumot. Pero ngayon po na medyo mainit, ganyan lang po yung kakapal yung nilalagay kong kumot. Pero pag yun talaga malamig, November to February, talagang makapal din po yung ginagamit kong kumot na panlatag dito. Tila ang Bukod National High School higit pa sa ikalawang tahanan kung ituring ng mga estudyante at guro. Ang mga pader ng classroom ang kanilang proteksyon sa lamig ng kabundukan. Ang mga ilaw ang kanilang liwanag sa kadiliman. Kinabukasan, inabutan naming nagpa-practice sina Michelle at Rachel para sa kanilang graduation. Sa loob ng ilang araw, magpapaalam na sila sa paaralang nagsilbing ikalawa nilang tahanan. At least po, sir, masaya kasi kahit anong hirap ang mga naranasan at pagod is nakayanan po, sir. Ang aral na natutunan ko sa sarili ko ay gaano man kalayo yung daan papunta sa school ay kailangan mo talagang masipag para maabot ang pangarap mo, sir. Or makapagtapos ng pag-aaral, sir. Si Michelle, gagraduate with honors. Parang naisip ko is, ay, tapos na pala. Parang hindi ko naman napagdaanan yun. Pero yun, parang hindi ko ma-imagine kung ano yung ginagawa ko noon hanggang ngayon na natapos na po, sir. Natuto ko na kailangang sipag talaga, sipag at tiyaga para malampasan ang mga yun, sir. Sinasabing edukasyon ang tanging yaman na hindi mananakaw ni numan. Pero sa haba ng nilalakad ng mga estudyante mula Simbonan, tila sila'y unti-unting ninanakawan. Hindi ng kaalaman, kundi oras. Oras na makapag-aral. Oras na makapagpahinga.
oras na maging bata. Mataas at matarik ang kabundukan, pero mas matayog at mabigat ang kanilang mga pangarap. Kung atin pa silang tutulungan, ano pa kaya ang kaya nilang pagtagumpayan? Sigurado ay mas mataas pa sa anumang kabundukan at alapaap.